Hello everyone! Once again, this is Sir O. At welcome na welcome po kayo sa munting classroom ko po. So, ang tuturo ko nga pala ngayon is kung paano natin gagamitin ang ating phone camera as a webcam via USB cable connected po sa ating PC. Pero ang tanong, posible kaya? Yes po, possible po siya. Gagamitin po natin ang tinatawag nating Droidcam. Yes, I know po. Kailangan ng internet, pwede kung may internet. But guys, hindi po stable ang internet sa Pilipinas. Kaya guys, gagamitan natin USB cable para magiging stable po ang webcam nyo po. So kung handa na po kayo, arat na! Guys, nandito na po tayo sa ating computer. So, ang gagawin po natin is mag-install po muna tayo ng Droidcam app sa ating cellphone. So, please follow lang po sa step-by-step na procedure po dito or the process para po makuha nyo talaga ito. Ang gagawin ko po, imi-mirror ko po o ikakast ko po yung cellphone screen ko sa ating PC ngayon para ma-record po na sabay-sabay. So, ang gagawin po natin is, syempre, ipapakita ko muna yung screen ng cellphone ko. Lakihan na lang natin full screen para mas malaki at para makita nyo talaga. So, ang pinaka-first natin is, syempre, mag-install po tayo ng Droidcam. Puntahan muna natin, guys, yung Play Store natin. So, ang gagawin po natin is magsi-search po tayo ng type lang natin, Droidcam. So, fine. So, Droidcam. So, if you notice, sa akin, open na ang nakalagay dito. Kasi po, na-install na po yung Droidcam sa phone natin ngayon. Kaya ginagamit na po na natin. So, sa inyo po, kasi da-download nyo pa to, i-install nyo pa, install nyo po muna. So, after ng installation, wag nyo munang i-open, guys. Kasi po, may gagawin pa po tayo sa ating phone. So, balik po muna tayo sa home screen ng ating phone. So, pagkatapos, kung na-install na po yung Droidcam nyo, so, ang gagawin naman natin is, puntahan na po natin yung settings. So, ito po yung settings. So, hanapin nyo po yung settings ng phone nyo. Click nyo po yung settings. Hanapin nyo po, guys, yung about phone. So, hanapin po natin. So, if you notice, nandito na po yung about phone natin. Click nyo lang po yung about phone. Ayan. And after that po, hanapin nyo po sa phone nyo yung build version o kaya version, baseband or ang kernel version ng yung Android phone. Click nyo lang po yan. So, makikita nyo po guys is, nandyan po yung build number. So, click nyo lang po yung build number ng 7 times. Why? Kasi we will activate po yung developer options. So, yung developer option na mangyayari pag click nyo po nito ng 7 times, may lalabas po dito na message na sasabihin, you are now in a developer option. So, sa akin po, kung i-click ko po, ang lalabas po dito, this operation is not required as you are already a developer. So, kasi na-activate ko na po yung developer options. Okay, so, pagkatapos nun, pagtapos na po yun guys, so, ang gagawin natin, balik po tayo, hindi na po tayo sa about phone pupunta. Pupuntahan na po natin yung additional settings. So, click lang po ng additional settings. Ang mangyayari po is, hanapin po natin yung developer option. So, ito yung developer option. Yan. So, click po natin yung developer options. Hanapin po natin is ang tinatawag na debugging. Okay? So, scroll down lang po tayo. If you notice, makikita nyo guys, dito sa phone nyo may USB debugging. So, kailangan nyo pong i-activate po ang USB debugging. So, switch on nyo lang po ito guys ha, switch on. At may lalabas po na isang message. Okay nyo lang po ito. Ayan. So, naka-activate na po yung USB debugging nyo. So, napaka-importante po nito kasi ito yung pinaka-option natin para magamit po natin ang USB cable para po makonect natin ang phone natin as a webcam. So again, importante po na naka-switch on po ang ating USB debugging. Ay, balik na po tayo sa ating home screen. Yan. Na-install na po natin ang Droidcam sa ating phone. So this time naman po, we will download and install Droidcam sa ating PC. So, alright na guys! So, ready na po tayo mag-download at saka mag-install po ng
ating Droidcam, no? So, what we are going to do here is, ganito lang po, mag-open lang po kayo ng ating favorite browser at puntahan nyo po yung Google natin at i-type nyo po yung Droidcam. Yan. So, ang website po ng Droidcam is www.dev47apps.com, no? So, but anyway, pag search nyo dito sa Google, click nyo lang po yung Dev47 apps. And guys, ida-direct na po kayo sa website po ng ating Droidcam. So, ilalagay ko na lang po ang itong website na ito sa ating description below para ma-download nyo na po at madali pong mapuntahan. So, pag nandito na po kayo, please paki-download na lang ng gamit ang Windows o kaya Linux na client. So, ganun lang po. So, download. Siyempre, sa Windows natin, click nyo lang po ito. Hindi ko na po ito i-download kasi naka-download na po ako nito. So, ang sasabihin na lang niya is i-connect ko na lang daw yung Droidcam ko sa aking phone. But sa inyo guys, you have to download that one and after nun, pag na-download nyo na po, i-install nyo po sa inyong PC. Pag na-install na po, okay na po yung lahat. So, ready na po tayo ng ating Droidcam camera. So after po natin makonect yung USB cable natin sa ating phone at saka sa ating PC, may lalabas po na isang message. So tulad nito, click nyo na lang po yung transfer files. So after that, open po natin ang ating Droidcam na nasa PC natin. So, click po natin yung Droidcam natin. So, if you notice, dumiretso na siya po sa ating USB. Connect over USB. So, kung napapansin nyo po dito, wala po siyang na-detect na device. So, just click this refresh button. Okay? Pag refresh nyo po, hintayin nyo na lang po guys, i-detect niya po yung phone natin. So, yan. Na-detect na po ang ating phone na CPH1853. So, click start po. Ayan. So, hello. Nandito na po ako. So, actually, itong camera na ito is galing po sa aking cellphone. So, siya na po yung nagiging webcam po na gagamitin natin. Pwede nyo pong gamitin ang webcam na nalaman nyo ngayon para po sa mga Zoom meeting nyo o kaya Google Meet na meeting virtually po. Pwede rin yung gamitin para po sa inyong mga tutorial gamit po ang OBS Studio. So guys, kung sa tingin nyo po nakatulong po ang aking tutorial ngayon, paki-thumbs up naman po at paki-share na din para sa mga kaibigan nyo, mga friends nyo, kaklase nyo, classmates nyo, kasamahan nyo. Guys, please share naman. I will really appreciate that one. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe naman po at paki-click ng notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang mga tutorial. Thank you so much!